Hi guys! Meron ulit akong i-share sa inyo. So kanina, dumaan kami ng palengke. Meron tayong nabiling longgan. Tingnan nyo to guys. Oh. Charan! Ayan. So meron pang dahon. Fresh na fresh. Tapos meron tayong hinog na mangga. Charan! Super bango niya. Promise. Perfect. So sweet. I love this. Promise guys, ang tamis. Ang tamis. Look at that. Oh, see? Tingnan niyo yung buto niya guys, so super nipis. I love it.